Bali sa hangin. Ito bagong ano. Nakailaw po. Dahil sa hangin. Ayan. Lakas ng hangin. Bali, ano nga, pinapasok na kami rito sa Wyoming yan. Sarado. Take the ramp ahead. Yan, nakaparada sila. Doon ako sa harapan. Doon ako sa may natumba. Masilip nga ako. Okay lang. Lakas oh. Trip pala to. Na, tumba na siya. Malog kasi, oh. Grabe. Bago pa naman yung ano niya. Frontliner. Pinuntahan na ng pulis. Sobrang lakas oh. Bagyo. Kumon. Hazard tayo, medyo maano. Pinapalo yung pin. Mapapagang pagpahinga ko na ito. Hindi ako magpapagabi. Bale baka hinto ako sa dito sa Casper, sa gas station.
mga iba nagtatago sa ilalim ng tulay ah. Pina-stop na yata yung mga truck sa kabila sa southbound going to Colorado yung kabila, Denver, Colorado. Grabe. Daming humiga. Uy. Medyo umangat yung ano ko, likod ah. Walang problema yan, bakal. Bagyo. Nako. Lakas ng hangin. Lakas eh. Katakot, inaangat yung ano, yung trailer ko. Mabigat na yan ha. Mga pulis. Ay, lakas ng hangin. Inalog ako ah. Bagyo na walang ulan. Tingin ako ng exit nga. Now we got that U-Haul. Don't hold that
body up. He's so please don't blow over. He's going about 2 miles an hour. Ano man to, Amazon. Walang yan, magagaan to, itong mga Amazon na to. Sumisipol yung hangin. Medyo malakas lang loob ko kasi mabigat tong karga ko eh. Dami nang natulog, lumiga sa kabila. Drive-an reefer. Yan oh, grabe yung sipol. Ito pa yung isa. Extra. Ay ano nga. Oo nga, extra list. Yung trailer niya. Drive-an to. Oh. Kawawa. Malakas kasi talaga ang ano dito sa Wyoming. Grabing lakas ng hangin dito. Dito lagi may disgrasya eh. Kung hindi malakas ang hangin, black ice. Last year, last March dito rin ako natambay nung nag-blizzard ng yelo. Yun yung plinag ko noon, yung nagtatlong araw akong natambay. Dito rin yun sa Wyoming. Parang mahigit ano yata kanina yung advisory, yung 80 miles per hour. So ilan sa ano yun, sa kilometer per hour. Yan, sinasarado itong mga ito pagka hindi na talaga pwede, papay-stopping ka talaga. Ayan na naman siya. Repair din to siguro, pero magaan siguro. Baka empty. Close to night high profile. Daan-daan tong mga drive-an, mga magaan to eh. Sa akin eh medyo ano naman, medyo mabigat. Kaya lumabas din ako kanina dun sa checkpoint.